mga tulog. Ang mga gamit at grabdan para kay ang kanang mga sakyanan sir sa katulong nga lane ipaparking. Ito. Dito pwede ka tambay dito. Pati na kamay? Turukan. Hey, Sir, mahuli na po. hey. Bawal. Preset! Michelle! Gusti na natin. Ano? Ayan. Teacher Stila! Dala. Stila! Sa, sila ka na? Sulatan! Magputay! Sulatan! Joy Caballero. Hoy! Kabalero! Pasko! So mag-alternate sila kada kuan. taga salang sa banda. Lain na Nay, mga. main band magsunod. Then wala sila. Ha? Asa mo Gilbert? Ha? Ikay mo handle, ikay mo kuha na? Ikay mo kuha na ng board? 2 million out. Tol. 2 pinto lagi. Ikay mo kuha na niya. Ay, ikalay kuhan siya, ikanalay coordinate niya sa audio kay nagkuhan mo kung may compilation na ni sa kuhan. Ha? Ay, tabunan na. Biyawan. Saan ang ugma pagpira atong concert? Ready na yun. Pero sa pagkakaroon, while naghuwat pa ta sa ubang magagamit sa salungga, turang tuli na preparar na magindi siya. Grabe ka daw pagpangandam na ito karon. Karon, akong mga tao karon nga nabili ng aniunong karon. Si ikaw, si Michelle, si Isboy, si Casio, sila yung mga singers, silang James, silang Joey, Mga sirits, Sirets. O mga photographer? Photographer. Naabot yung mag-crew niya sa Atan de. Tatan. Kasi yung mga tao. Sige lang, siguro mahuman siya karon mga kapilugay, mga alas 5. Saan na to oras sa karon? Alas 2 Gs. Ganyan rami diri, mga 12. 11. Sunsi de. Alas 11. Dugay pa ta kasulki. Nilagay nga na may ubang kuyog na to nga nag-short, nibalik na gid. Stricto kay. Nibalik sila kay nagkasulki. Stricto kayo ang kuhan mo, hindi ka sud basta-basta. Sure. Ay, inay yung snack ipa. Oh, na yung iwan. Ipalit din sila gito eh. Ano nabili? Ano yung plano? Pero ako silang tagaan, kada usa siguro sa line up sa main band, sa full band, sounds and lights. Kinala na agad sila ni. Kaning LED gar kinsa may ni sponsor ni. Salamat kog dako ni Sir Joe Chiviri sa Powerlink. Oh. Grabe, bisag piso ang gigawon sa mga iyo. Ani. Hashtag siya yung pagkawon siya mga tao siya pag ini sa sweldo siya rin ni shoulder ani. Oh. Si Alvin, Duha ni ka sponsor day. Sir Alvin, sa lugar. Alvin siya kay sa tanaw na ko ani ang kantidad ni nga setup na aginis mga 150. Pero gihatag na niya sobra pa sikat sa to. Tungod siguro kay muskiro siya ba na? Oh. Ayun.
Sa may set up yan Gar. Unya. Sa may set up sa mga banda ni. Double drummer, duha ka drummer ni. Duha ka set up ni siya. Ano to full band Mali. ng main band. Kini siya mo dire ang main band. So set up din ang siya. Ganang usa ka drum set mo lang sa main band. Full band mo ni siya. Drum set ni siya. Lain ni sang murag mag-double ni sila dire. Double yun. Nicole eh. Ato rin siya sinabi ko. Yung entrance sa singer, ano ba rin? Nasa singer, dito sa backstage, dito sa ka. Kung asa pabor, plitan dito sa ito gano'n. Siguro ba sa sit-upan nila, sa marag magana. Kung siya po mag-curve. Drum set. Daw kasi kami siya. Kuyawan ang set up ay. First time in the history ni siya. Ang plano na mong circuit to, isa una usar ka to. Plano na mong circuit to, isa una usar dito. Nya, Nakanahon na ka nga lang ko nga, bawal na to sir kay para mapikin na to sa kon basta Oras. kay ti also magyat sa. So, decide mo sa dito. Kay kinanan sa sound na mo. Hindi mala. sa oras mang sound checker, sa oras. Tiyang kanalan ang main band karen dire sa side. Na alas 9 mo sound check. Ano ikaw man sa main band tagaan mo ko sa kauras sa sound check ang main band. Unya ang sa alas 10 hangtod alas 12 mo na to sa naigamay nga rehearsal, nga apil na sound check sa full band. So kinala alas 12 kumanig danan. Pwede na tanan. Hindi na tanan.